Pinoy Bus Driver TV. Size ko ng kape.
dinala sa Pulongge. Masarap din ang lunch din eh. Oh, bibili yung anak niyo sa ano. Ng pasit na lang. Oo. Baliwan mo sa pangalan, patakot. Ito lang ba ang patakot?
Right? González. Okay, to start out. Salera. Dami na yan. Sige, gusto na rin. Huwag ginabigay sila. Ha? Huwag ginabigay oh. Happy kayo. Thank you. Traffic pa rin doon? Saan Traffic. biyahe nyo bukas? Ha? Saan biyahe nyo? Pumasay pa rin. Sa nagapila nyo? Daga. Alas 3? Alas 3. Ay, ingat. Thank Okay. you. Oh, Kaplag ako. sige. Oy! Pasa mo sa akin ha. Sige!
yung strada. Pero ito pala si Nico. Pero yung dessert. Tapos na yung dessert. Pero sadya. Pag-retiro ng maaga, wala na nakuha. Nagdawan ka mo po. Level 96. Dahil sa may report sa bato. Mayroon tayong pasero na lumikat. Bato pansit. Bato pansit. Bicol.
ganyan yung gusto. Malikot ko ka. Sundan mo pa rin yung pagtingin. Baka biglang dilikot sa'yo. Tao, tumawid. Ito mo. O, sabi yung suki mo ikaw. Sumasit na to. Sabi yung suki mo, sumasit na to. Baba kasi nito. Wala man tayo sa okay. Ha? Wala man tayo sa okay. Lahat mo naman binibili. Nakala ko ba yung suki? Hindi tayo kilala dyan. Ito. Oo. Wala kaya kung saan ang bigay. Ha? Dyan. Ito. Oo. Sobrang tangkis. Gabi na.